So, bali sa video na to mga boss, ayan, may mga nagre-request sa akin, paano sukatin sa square meter yung mga area na naka-L. For example, ang area natin ay ito. Okay, yung floor area natin is naka-L. Yan. So, paano natin susukatin yan sa square meter? At saka yung mga triangular shape. Okay. Yan. So, paano natin masusukat sa square meter itong ganito mga shape? So, ganito lang yan mga bossing. Unahin natin itong L-shape. Okay. Sa pagkuha ng square meter ng floor area nung mga naka L-shape, ang gagawin nyo, kunin nyo muna yung area na mabubuo nyo in rectangular shape. For example, ito, may linya. Uh, kunyari, ito 2 meters. Ito ay 7 meters. Okay. Okay. Ngayon, sukat uli kayo dito ng 2 meters. Kinakailangan, uh, for example, ito ay uh, 7 meters naman to, no? 7 meters yung total uh, length, okay? 7 meters din yung total length nitong uh, area na to. Ngayon, 2 meters to, 2 meters din yan. So, sa madali salta, meron na kayong 2 equal side ng sukat. Okay, lagyan natin ng broken line para ito lang yung susukatin nyo. Ngayon, Itong side na to, uh, automatically 7 meters. Na yan, okay. So may nabuo na tayong rectangular shape na pwede na nating sukatin. Okay, 7 times 2. I-multiply lang natin. 7 times 2 para makuha natin yung area equals, okay, 7. Multiply natin sa 2 equals 14 square meter. Okay. Diba? Nasolve na natin ngayon. Paano naman doon sa nati natitirang side? For example, ito 2 meters din to. So, gaya ng sabi ko, 7 meters yung total length nitong area na to. Ngayon, nabawasan siya ng 2 meters. Okay? Iba-minus ngayon natin yung 2 meters sa 7 meters. So, ito lalabas na 5 meters na lang. Okay? Times 2. Kasi, 2 meters din yung kanyang haba. Ito, automatically 5 meters na din ito okay mga bossing dahil 7 meters din tong haba na to nandun yung 2 meters plus uh, 5 meters equals 7 meters so ganyan lang mga boss di ba napaka simple lang 5 times 2 equals 10 square meter so ganyan lang kunin yung square meter ng mga naka L shape di ba napaka basic lang okay ngayon naman tumungo naman tayo sa triangular shape ito syempre yung iba hindi naman alam kung paano to kunin. So kaya naman na uh, dito sa video na to ay uh, i-share -share ko sa inyo yung napaka-basic na diskarte. Okay. Okay, meron tayong triangular shape. Inutosan ka ni engineer, ni foreman, kunin mo yung square meter niyan. Paano mo makukuha ay uh, triangular? For example, ito ay 3 meters. Ito ay 6 meters. Ngayon, ang gagawin mo, basic, <laughs> napaka-basic mga boss. 6 meters i-multiply natin sa 3 meters. Anong lalabas? 18. 18 square meter. Ngayon, si 18 naman, i-divide nyo sa dalawa. Okay, 18. I-divide natin sa 2. Ang lalabas na lang dyan is 9 square meter. Bakit naging 9 square meter? Kasi nga triangular shape yan. Okay, okay. Bubuuin lang natin yan. Bubuuin nyo muna yung area na yan. Okay? Kasi pag naging rectangular shape yan, okay, naging square, 18 square meter siya. Kaso nga lang, syempre, tri triangle siya. So, kinakailangan, hatiin nyo sa dalawa. Okay? Kaya laging ganun lang ka-basic. Uh, kunin nyo yung haba niya. Uh, yung lapad, i-multiply nyo. Tapos, i-divide nyo lang sa dalawa. Tapos na yung problema nyo. Ganun lang ka-basic, mga bossing.